Mga Mars, nag-creep po ako sa matamis na yon, Kaya naman naisipan kong gumawa ng isang dessert recipe. Pero gawa lang ito sa whole egg at I'm sure po na magugustuhan nga ito. Niniwala po ba kayo yun na gawa lang ito talaga sa whole egg? Yung iba kasing gumawa nito ay e, siniseparate nila ang egg yolk at egg white. Pero ako mga Mars, gumawa ako nito gamit ang whole egg. To start po, ay magkakaramilize tayo ng sugar dito sa yalera. Medium po yung yanera na ginamit ko. Bali, tablespoon lang po ang nilagay ko sa bawat yanera mga Mars para hindi naman siya sobrang tamis. Minsan po kasi nasasayang lang din yung uh, caramel na to kapag marami tayong nilalagay. Pero kung gusto niyo po, 2 tablespoon ay okay lang po. Kasi para sa hinwan 1 tablespoon po ay sakto sakto ang lasa. Bali, anong na piraso po yung ginawa ko dito mga Mars. Okay lang po yan kung nagset kasi matupunaw naman yan mamaya kapag nilagyan na natin siya ng flan mixture. Eto na nga ang gagawin natin, I-mix lang natin lahat ng sangkap. Meron ako ditong anim na large egg, isang malaking lata ng evaporated milk at isang... Lata rin ng condensed milk. Then nilagyan ko lang siya ng 1-4 teaspoon ng asin, pambalansi ng lasa, at dalawang kalamansi juice na piniga lang po. Pagkatapos ay haluin ito ng mabuti. Sa paghalo naman po ay dahan-dahan lang para hindi siya mag-create ng maraming bubbles. At saka mga Mars, dapat po sasalain natin ito ng apat na beses. Yes po. Isa ito sa nagiging dahilan kung bakit tagiging smooth ang texture ng ating leche flan mga Mars. Kaya sana po kung gagawa kayo nito, make sure na apat na beses o higit pa ang gagawin nyo para talagang masarap at smooth ang kalalabasan ng inyong leche at flan. Pag okay na po ang ating flan mix choice, salin na natin siya dito sa ating Nakarami lais na sugar dito sa Llanera. Gumamit ako ng one-third na panugat. Bale, una mo ginawa ko is ni ko muna lahat ng tagwa one-third. Ngayon, napansin ko na marami pa akong natirang flan. Kaya nilaglagay pa rin ako ng another one-third cup na na sukat dito sa bawat yanera. So, sumatotal is nakalagay ako ng 2 third cup sa bawat yanera at meron pang natirang konti kaya pinagkasya ko na lang dito sa alin na yanera. Pagkatapos kong nailagay ito sa yanera mga Mars ay ito naman ang next natin gagawin. Make sure po na tatakpan nyo na foil yung bawat yanera na inyo gagawing leche flan. Pagkatapos sa steam ito sa loob ng 45 to 1 hour. Ako po, nung 45 minutes ay tinignan ko kung okay na. Pero medyo basa pa yung flan kaya nag-add ng 15 minutes. So, sumatotal is team natin ito ng Isang oras, at take note mga Mars, kapag in-steam nyo po ito, is dapat napakahina lang po ng apoy nyo. Yung parang nag in lang tayo ng kanin, dapat ganun lang po talaga. Kasi kapag medyo nilakasan asan yan, naku po, masisira yung inyong leche flan. After one hour, ito na ang ating mga leche flan nga ng Mars. Mali tanggalan na natin ito ng na oil, at papalamigin lang natin ito. Pagkatapos naman, pag lumamig na ay pwede na natin siyang ilagay sa mga lugayan. Ako po gumamit ako ng microwaveable tub. Pwede rin po yung styro depende po na, na rin sa inyo kung saan nyo po ito ilalagay. Tingnan nyo naman mga Mars kung gaano ka smooth ang ating lecture plan. O diba, whole egg lang po yan pero wala pong pinagkakaiba yan doon sa mga egg yolk lang na ginagawang leche plan mga Mars at ang lasa nito ay naku promise po talagang magugustuhan nyo ito kung gagawin nyo itong pangnegosyo depende na po sa inyo o sa styro medyo mababa po yung magiging presyohan natin kung sa microwaveable tab magdadagdag tayo kasi yung costing po is madadagdagan so Bali, ito po is magkaroon lang ang naging pupunan ko dito. Nasa 150 lang puyata ang puhunan ko dito. Ngayon kung ibibenta ko to ng mabilisan, maaaring 50 pesos ay pwede na. Pero kung gusto niyo po malaki yung inyong magagawang leche flan, gawin niyo siyang one cup. Kasi po kapag medyo malaki yung ating leche flan na ibibenta is ma Ibenta natin siya na medyo mahal, di ba? Kaya nasa discard na rin natin kung paano natin siya ininegosyo. Ang sa akin, ibinigay ko lang po ang complete na recipe ko kapag gumagawa ako ng leche flan. Nasa inyo na po yun kung magdadagdag kayo or magbabawas kayo ng mga ingredients. Pero nahatitiyak po ako sa inyong mga Mars na kapag sinunod niyo po ang sukat na ginawa ko dito ngayon ay makakagawa po kayo ng perfect na leche flan. Sundin niyo lang po yung mga tips na binigay ko sa inyo lalo na po sa pagluluto nito. Dapat mahinang mahina lang po yung apoy para lang tayo nagiging in ng kanin. At promise po hindi kayo mabibigo sa paggawa ng leche flan. At kapag na-try nyo to mga Mars, hindi na po kayo bibilis ha palengke o kahit hindi na kay order sa mga nagbebenta ng leche flan ng mga friends nyo, tipa Kasi marunong na kayo. So, paano mga Mars? Sana ay meron na naman akong naibahagi sa inyo na isang recipe na pwede nyo pong pagkakitaan. Lalo na sa panahon natin ngayon na lalapit na mga special na occasion Pwede nyo po itong gawin mga Mars. Basta ang sabi ko lang, sundin nyo lang po yung tips na binigay ko. At uh, thank you for watching po. Sana po subaybayan nyo pa ang aking mga next na ibabahaging mga recipe. Salamat po sa panonood. Bye-bye po and God bless. Happy cooking mga Mars!